Dati guys, dito ako nagtatanim guys ng aming ano. Yung teddy bear ko. Yung plato ni nanay. Siya pa talaga sa unit up. Yung gravy kasi yung McDo, yung pinakamahal. 2008 talaga kami nag-start talaga nitong business na to. On and off ito guys. Umnog sa taon na. Ayan ba na lang na ako, Ibe? Sige. Sige, go. Laka, uy. Kauli, ragi ko ba eh. Pila ka tuig ba eh. Halaga! Ito naman. Dati guys, dito ako nagtatanim guys ng aming ano, gulay. Ito yung ano namin, lumang bahay. Ayan, nakikita nyo, lumang-luma na talaga siya. Ayan siya, oh. Pakita ko sa inyo yung loob. Ay, nakakamiss. Ay, huy, asa kong anak. So, dito yung ano namin guys. Ito yung tindahan ni nanay. Nak, hikot sa anak be. Dito na ko dito. Hala, wala na digit ani di ay. Wala na digit di ay. Hoy, dito. Dalaka! Kauli lagi ko. Uy, bili ng slipper, uy. So, ito yung bahay, guys. Malonsa naman ni, uy. Ito yung teddy bear ko. Loka, gusgusi na kayo siya. Gusgusin. Loka. Tapos guys, ayan guys, ito yung ano namin, lumang kabinet. First time ko kayo madala dito. Ito yung pinakalumang kabinet namin. Abroad pa si mama. Paano? Abroad pa si mama nito. So, pero mawala na itong mga dulaan diri man, no? Naalala ko to. Tapos, ito guys, ito naalala ko to. Mga gantong dala ni mama. Tapos, ano kayo nabili na ni ma? Ma, wala na nabili na ni? Ma! Yung mga plato. Hihingi ako ng plato na yun. Tapos, eto. Panggawas na ako. Pag manaho, envelope ni mo. Hello ka. Ito guys yung mga gamit namin. Hello ka. Ma, pwede magdalaan ni ma? Surfing ka na. Naman ko isa ani sa balay. Akong gibit-bit. Lingaw na lagi ko ani. I miss it. Kung nagipon ako na isa. Ay, mga plato, amo ka na labi. Yung woods ko. Ito yung plato ni nanay. Yung plato ni nanay. Yung plato namin guys. Play 2. Dala na lang na uwi kay balik-balikan na to na pag-abot sa panahon. Ito naalala ko to guys. Ito mga ganito. Dala ni mama. Galing abroad. Uy! Tapos, lagi. Dito tayo sa taas, guys. Uy, madto na! Paalis na sila, guys. Ito yung mga rooms. Hala, ano na pala to? Dito yung ano namin, kwarto. Inano na pala to, open na. Wala na kasi nakatira dito, guys. So, half yun dito eh. Dito kami natutulog. Ngayon wala na. Tapos dito yung terrace. Yung terrace, guys. Dito kami lagi. O, tignan nyo. O, see? Ayan siya. So, ayun guys. Tapos, dun yung ano na nagamit kong ano dito. Nagmamadali na kasi. So, ayan. Dito yung dirty kitchen namin. Pero parang wala na. Ito yung CR. Ayan. Amans papa.
Wala na siya handlock, paingon diya. Wala siya handlock. Ayo anak lingkod ba na? Lingkod di mo daw ni mo dili. Ano ano? Paglingkod mo mo. Paglingkod lagi paglingkod kanina ni baba. Paglingkod ba? Ito magbuot ko. Sige mo pa. Ayo anak lagi paglingkod ba? Ano pa po siya? Oh, ano? Ay, nox ko. Good morning, guys. So, andito tayo. So, kasama natin si Papa, si Hagrid. So, nandito tayo ulit sa dagat. So, ngayon ako nakapag-vlog dahil ngayon lang tayo nagkakaroon ng panahon. Today is Sunday pala and ayun, naliligo tayo kita. Nagpaparelax. 13. Ayan, December 13. Ayan, tuwang-tuwa yung anak ko. Tuwang-tuwa si Hagrid sa ano. Matagal na kami hindi nakakabalik dito. Dili lagi. Ayan guys, nakaligo ako. Nakaligo ako tapos ayun. Kain na tayo guys. Nagbaon kami syempre. Pag punta kami dito, nililook forward talaga nila yung humba. Yun yung niluto ko kanina. So, ito yung ano, talagang pagkain na dinadala namin dito. May presyo pa talaga sa unit up. Kahapon pa kasi yan binili. Tapos, ang dumi pa ng ano. Ayan, ito hindi to ice cream guys ha. Hindi to ice cream. Ano to? Ito yung humba natin. Ayan. Tapos, yung rice. Konti lang yung dala namin kasi sobrang busy. Tapos, anong oras na kami nakapunta dito? Kasi nga, nag-overtime kami kagabi sa taglongganisa kami. Yung longganisa tsaka lumpia. Ang ending, hindi din naman na-deliver kasi gabing-gabi na. 9:30. Yeah, nung oras na yun. Wash hands, wash. Ayan, kain tayo guys. Hello guys, ayan, good afternoon. Saan na sa buko ha. Ayan, kaya pa kami dumating. At saka, ito mo yung TV, ang lakas. Ano, mag-aalauna na ngayon pa lang kami magla-lunch kasi iba Sunday today, wala kaming trabaho. Pero, kailangan namin i-deliver yung kagabi na hindi na-deliver. So, dineliver ni Papa. So, ayun. Tapos, dahil Sunday today, free ni pa ang Coke. Pa-free ni Coke. Ayan, nagpabili ako kay Papa ng chicken kasi nagpabili ako ng ano. Tapos, pag bumibili kami ng ano, McDo. McDo kasi yung favorite nila. Kasi masarap. Masarap yung gravy. Actually, masarap yung chicken sa ano, pero mas masarap yung gravy kasi nila. Tingnan nyo, ang daming gravy. Ganyan kami guys. Dinadamihan namin ng gravy. So, ayan. Tapos, may free na Coke. Pila ni pa? 3:30. Tapos, may free na Coke. Ayan. Pero, yung iba nito, binili namin. Naki-off sa TV, palihog na. Ano lang. So, ayan. Kain tayo, guys. Ayan si Hagrid. Si Papa. Hi. Ito buong siya Hagrid. So, ayun. Nag-ano pala ako. Kaya ganito yung buko. Hi, guys. Oo. Naglagay, every Sunday naglalagay ako ng aloe vera. Kasi diba, nagtanim ako ng aloe vera dyan. Marami akong aloe vera. So, every Sunday nilalagay ko. Kaya, tsura yung, yun yung aking hairdo. Tapos, yun. Tapos, nag-ano si Papa, ayun.
harvest doon sa Piso Wi-Fi. So, ayan. Kain tayo, guys. Sarap na ulam. Ano ba ko? So, ayan, guys. COVID-19. Ano siya po, presence of God, Lord God. Hagrid, Lord God, salamat sa blessing, Lord God. Salamat sa lamig na pagkaon, Lord God, na inyong hatag, Lord God. Salamat sa ano na niyabot ang blessing, umabot pa ng blessing, Lord God. Salamat sa akong pagkakaw, Lord God, na safety ko na nakauli, Lord God. Salamat sa good health sa akong pamilya, Lord God. Amen. Ayan. Kain. Tayo. Oh, maniwis ang kuha, uy. Ito eh. No! Puro wings. No, we cannot do this! Nag-ano pa. Hindi siya crispy, guys. Sarap talaga. Masarap yung ano. Yung baso mo? Yung gravy kasi yung McDo, yung pinakamasarap kasi anghang. Mahilig kasi ako sa paminta. Ang daming paminta. Sarap. Iya. Ito yun. Agad mong ingin. Kita ko yan si kamera. Buk na ako. Kuya, sino tayo? Tagal na ako yung kapag-vlog. Ito kami. Kain tayo. Hindi nga yung aming kapitbahay kasi birthday. Ito Joy Joy. Ma! Chuchi husag sabon. Husag kwan ma. Ang kwan ba? Sabon ba ka nang sige, kag ingong na. Ay na, pala sa Joy dito ba? Mo pang Joy. Hindi kamay. Ang dami naming gravy, guys. Hindi naman yun na mauubos lahat. Ilalagay lang namin yung sa ref kasi pag nagprito kami ng chicken, nagamitin namin pa para lang yung nakamakdo. Tuhan na gid bagong sushi sa agad. Yahan! Naman. Ayaw na. Ano? Eat ba? Apit yung tumba. Yeah? Panasulod ng yabo. Sakop? Hindi, nakuan. Tanduay. Dahil tanduay sa ro, mga kinarton. Word ng muha. So, tapos ko. Charge ito ba kayo? Yun yung tawag lang ng rimbal. Ito yung basing over na. Ang tulog. Pan ba? Na siya? Overloaded. Harap. Lagi. Nakita. Hello guys! Ayan, good afternoon. Ayun, magkakape tayo. Kakatapos ko lang maligo, be. Pait ng good. Wala rin tayong sugar. Ubus na yung sugar. Ayun, magkakape tayo, guys. So, ayan. Actually, hindi ako nakatulog. Hindi ako nakatulog kasi nga. Huy, mahulog. Tarunga ang kuan. Tarunga. Wow, kuan dito ka. Tinidor o kuan. Tulo ka, tinidor o kutsara ay binigyan kami ng kapitbahay namin kasi birthday. So ito, okay naman siya. Pagkano to pa? 39. 39 pesos. May presyo 35. May presyo pa pala. Ayan na.
na noong nasagi ng ano ni Hagrid. Kakain tayo, guys. So, nagpapahinga lang tayo ngayon. Bukas, trabaho na naman. Di katag na ba, Bastos ka pa. So, ayun. Tapos, ito kasing freezer namin. Ayan, guys. Ayan, yung freezer namin, plano naming palitan yan. Or kung hindi man palitan, dagdagan ng mas malaki. Kasi nung una, nung inano namin niya, sabi ko kay Papa, mas lakihan na namin. Sabi niya yan lang daw. So ngayon, nagsisi kami kasi maliit. And plan namin kung mabebenta namin yan, bibili lang kami, para hindi magdoble-doble, diba? So bibili lang kami ng yung malaki talaga. Kasi hindi talaga siya magkasya. Pati yung aming refrigerator yung napapagdiskitahan ng aming ano. So, actually, yung ganitong business talaga guys, yung frozen business. Since 2008, no? 2008 talaga kami nag-start talaga nitong business na to. On and off ito guys, on and off. Pero, ano siya, nung nag-start kami noon kasi dati 2000, way back 2008, hindi pa kasi kami kasal noon. Tapos, ayun, doon kami nag-start sa longganisa talaga. And pangalan namin dati is Tinangs, yung pangalan ng aming longganisa. Tapos hindi pa kami, yung timpla, hindi pa amin yon. Ay, amin yung timpla. Ay, no, hindi atin, no? Yung nag-ano, may taga buhol kami noon ng longganisa. So, bali nagbabayad kami. So, malaki yung binabayad namin dati. Tapos, ayun, medyo malakas yung longganisa natin dati, di ba pa? Lakas naman yung longganisa. Tapos, siya, yung timpla niya, parang pangpalengke lang talaga siya. So, yun yung start-up talaga namin. And then, nagtuloy-tuloy naman yun. And then, naalala ko pa sa Facebook page, sa Facebook ko, nag-post pa ako nun. Ni Facebook yun, di ba? Binabalik niya yung mga memories. Tapos, ayun, chika lang ako sa inyo sa, about sa aming negosyo. Kasi talaga namang, yun yung aming pinagkakaabalahan. Tapos, siya guys, nung nandun na kami sa Cebu, wala pa rin kaming anak nun. Nung nandun kami sa Cebu, doon kami nag-start ng lumpia. Naglongganisa ba dito pang? Ha? Ay, naglongganisa kami. Ang naalala ko kasi naglumpia lang kami noon pero sabi ni Papa naglongganisa daw kami noon. So, doon din, din kami doon. So, nag-stop kami nung nabuntis ako. Nung nabuntis ako, nag-stop kami. So, umuwi ako dito kasi walang mag-aalaga sa akin pag nanganak ako. So, na-stop kami si Papa kasi nagtatrabaho siya sa, anong tawag doon? Sa SM. So, sa Save More. Save More ito pang? Supermarket. Supermarket sa SM. SM City. Oo. So, doon siya natutong kasi nandito pang wala, no? May ng longgani, chorizo. Yun. Kasi dati, di ba, hindi siya marunong nag-start kami. So, doon siya. Alam mo yung in-equip talaga kami ni God. Pero kami lang talaga yung lumilihis ng daan. Alam mo yun? Pero, in-equip talaga kami kasi talagang yung na-train talaga si Papa para doon. And then yun. So nung on and off nga siya guys, on and off. So nung nandoon na kami sa nung nagkaanak ako, din kami basta on and off talaga siya. And then doon sa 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 Pink House. Ayun, din kami noon. Naglongganisa din kami noon. Yun nag-start. Longganisa ulit. But, At saka, may lumpia ba yun? Pero yung timpla. Pero yung timpla, ganun pa din yung timpla namin. So, nung, di ba, naglipat kami sa malaking bahay, tapos nandito na. So, kinalimutan ko na yung longganisa kasi nga, nag-focus kami sa Shopee. Tsaka yun. Nung nag-start yung pandemic, doon na nag-start talaga ulit ako parang in-improve namin
yung lasa, tapos naghanap ako, nag-research ako kung ano yung mga magandang ano. Tapos, yun nga, na-chika ko na yun sa inyo yung sa lumpia namin, 'di ba? Yung yung nabulilyaso yung pag ano naman experiment sa lumpia. So ayun. So yun na nag-start. So ngayon, I'm so happy. And then siguro mas okay na din siguro na on and off siya kasi ang dami ko rin natutunan about sa yung strategy sa pagma-market, kung paano ibebenta kasi useless din naman kung kahit gano'n pa kasarap yung binibenta natin kung hindi naman tayo marunong mag-market kung paano natin ibebenta, useless din, 'di ba? So yun, and then ayun nga, naka-focus din kami ngayon sa Facebook. Nagpapa-advertise ako sa Facebook, kaya ayun, yun yung wino-workout namin yung aming page. And yung lumpia lang talaga yung medyo nahihirapan talaga kami kasi si Papa lang talaga yung gumagawa, kaya hindi namin ano yung demand ng tao. So thankful din ako dun talaga, and I'm so proud talaga sa aming produkto, sobrang proud talaga. So yung pangalan ng aming ano is Hilamos. Hilamos means kasi sa Bisaya, dalawang klaseng hilamos, yung ano ka sa face mo, at saka yung isa naman hilamos, parang word yun ng mga tambay na parang hilamos sa parang kain, ganon. So, yung pagkain na yung pang ano talaga. Grabe. Parang hilamos. Parang ano mo talaga sa mukha mo, ganon. Yun yung ano ng hilamos. Ganon siya kasarap. So, parang ganon. Ganon yung ano. So, ayun. Dapat chika lang ako kasi matagal na din ako hindi nakakapag-update sa inyo. Pero talagang sobrang proud talaga ako sa product namin, as in talaga. May mga nagko-comment na nakakatuwa din na masarap yung ano nyo, ganito, ganyan. So nakaka-proud. And si Papa din talaga sobrang... Wala lang. Kasi naka-proud kasi walang preservatives. Oo, walang mga preservatives na nilagay. Walang mga food coloring, ganun. So, kasi dati, ibang-iba talaga yung longganisa tsaka yung lumpia namin dati compared ngayon talaga. So, may improvement. Yun. Yun. Basta, ang daming mga nangyari talaga na minsan hindi ko in-expect na babalikan namin ulit yung longganisa. Pero last year naman tayo ng longganisa, di ba pa? Last year. Dito sa Pink House ba? Last year? Hindi pa. Or last year? 2 taon na. 2 taon. Ay, okay, may 2 years na pala kami dito. No, Sobrang 2 years na. Sobrang 2 years na. Grabe, uy. Mabilis. So, ayun. So, ang laking tulong niya talaga, guys. Siguro sa isang week, magkano yung nagagawa na natin ngayon pa? Sa... Lahat? 70. Mga 70 kilos, no? Lahat na yun sa ano. So, basta yun, kaya yun nagiging busy kami, guys. And masaya ako na nakakapag-vlog ako today kasi syempre nakakamiss din mag-vlog. Sana ma-upload ko to. Meron pa akong vlog sa sa isang CPU namin, hindi ko pa makuha kasi until now hindi ko pa rin siya sobrang busy. Alam niyo ba, hindi ako nakakaalis ng bahay, nandito lang ako the whole day. Si Papa lang yung alis ng alis. So ayan si Pops, kita ka? Ayun, kasi siya nagdi-deliver, siya yung rider, siya na lahat. Siya na, ikaw na. Pero kasi ngayon kasi hindi na kasi siya yung nag-ano ng longganisa, nagmi-mix na lang siya. So parang lang, meron na kaming sinasahuran para gumawa nun. So ayun. So kain muna ako, guys. Hello guys, good evening. So kada vlog ko kumakain kami. So, ang ulam namin today is, ayun, kasi gusto kong tapusin tong vlog talaga ngayon. So, yun yung aking La Familia. Plastikan. So, ito yung ulam namin. Ako pa rin yung mag-pray ngayon. Ito yung ulam namin, guys. Beef loaf at saka yung sobra namin kahapon na longganisa. So, ayan. Kain tayo, guys. So, ito yung sinasabi ko, guys. Ganitong ulam namin ngayon. So, gravy din yung aming masarap siya. Pag walang pag may gravy, hindi kami nagka-ketchup. Sinasasaw namin yan. Masarap siya. Kain tayo, guys. Kamay pa rin. Kahit may kutsara, tinidor. Kain.